Ang top secret mo. Naging kabit po ako ng ex ng best friend ko. Nag-start po ito during pandemic. Noong una wala naman special kasi nga ex siya ng best friend ko. Hindi po to intentional. It's just that nangyari siya. Na naging kampante ako, nakausap ko na siya everyday. Dumating sa point na tinatanong niya na ako kung pwede daw maging kami. Sabi ko, paano mangyayari yun? Kasi nga, parehas po kaming kasal. Nakita ko na lang yung sarili ko na hindi ako pang ganon. Pero dumating ako sa punto na tinanggap ko na naging ganon yung sitwasyon namin. Na naging kabit na nga po ako. Diretsahang tanong, naging kabit ka na ba, dude? Hindi pa. Ayoko yung mangyari sa akin. Talaga? Okay Nagkaroon lang. ka na rin na. Ba't ka natawa? Nag-explain pa eh, no? Pero parang, Ang bilis mo eh. oh, yung next question na agad, sabi mo, hindi pa eh. Oh, nagkaroon na lang yung ano. Ano ba to? Hindi pa rin. Hindi pa. Wala. Bakit may pa? Dapat hindi dapat. Hindi! Dapat! Yeah. Grabe yung mga top secret sharer kasi natin. Puro ganun yung mga sinishare sa atin eh. Totoo yun. Pero nakakaawa lang din, no? May mga taong nagagawa nilang lokohin para sa kanilang kasayahan lamang. Yung mga partner nila, ano. Na parang hindi naman yung problema yung partner madalas eh. Problema to sa sarili. Yes, totoo yun. Kapag nagloloko ang isang tao, hindi talaga kasalanan ng partner niya kung bakit siya nagloloko. Tama. Kundi yung mismong nagloloko. Siya yung mismong may kasalanan dito. At walang excuse ang panloloko ah. Parang yung pagkulimbat ng pera ng bayan. Choice nyo yun, di ba? Choice. Totoo. Kanina nakapakinig ka ba nung ano? Nakapanood ka ba nung Sumakit ulo ko. hearing? Ha? Sumakit ulo ko. Sumakit ulo mo? Eh mismo nagtatanong, siya rin eh. Huy! Wala akong binanggit na Oo pangalan. nga, wala rin naman. Pero ang hirap din sumagot sa ganun, no? Diba? Ayun, my right to, I invoke my right. No. Kala ko nga sabi dun, dubi-dubi-dap-dap. Pero mas mahirap yung nagtatanong ka pero ikaw din. Ikaw din yung ano. Oo, no. Ikaw din yung... May galawan ka rin na gano'n. ikaw din yung may sala, Oo, diba? diba? Alam mo din sa sarili mo na Oo, meron yan. kang ginawang Oo. ganon. Hindi lang nahuli yung contractor mo. Huy! Ay nako. Anyway, kabisyo, sana talaga lumabas na yung mga katotohanan, no? Yes. Sa mundong ito ng sa gayon, maging patas tayo. Maging patas sa lahat. Kung nahihirapan yung iba, di nahihirapan yung iba. At wag tayo nanlalamang ng kapwa. Nang sa Tama. gayon, marami naman tayong puntos sa langit. Tama yun. Anyway, 9:00 ng gabi hanggang hating gabi magsasama tayo. Kasama ang Basa Princess DJ Raketera. At si Titan Jello. At ngayong gabi, samahan nyo kami sa isa na namang panibagong pagsisiwalat ng sikreto ng ating mga kabisyo. Ito na po ang patikim ng DJ Rocky's Secret Files with Jello. Iniwan kami para sa pera. Iniwan para sa pera. Ang tao nagiging mukhang pera. Ang sad naman nun. May kasabihan nga daw, di ba, na nagbabago ang isang tao kapag usapang pera na. Sa bagay, alam mo, tama ka dyan. Ina mo, yung iba, di ba dati hindi naman nagpe-flex ng mga Chanel, Hermes. Nung dumami yung pera, ang dami ng Hermes, Chanel, Louis Vuitton. Grabe yung lavish the lifestyle, no? Sana all. Oo. Yung iba, LB, ako, plastic clavo lang, diba? Yung meron. Ay, iba talaga nagagawa ng pera sa tao. Yes. And money is the root of all evil, sabi nga nila. Tama. Kaya kabisyo, kung may pera ka, bigay mo na lang sa amin yan.
Para mawala ka sa kapahamakan. Tama. Oo. Kami alam namin kung paano namin i-handle yan. Kami na lang ang magiging masama para sa'yo. Ayaw ka na mapunta sa impyerno. Kami na lang. Abangan po natin yan sa aming pagbabalik. Kasama pa rin DJ Rocky. DJ Titangelo. At kayo nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Susunod na ang DJ Rocky's Secret Files with Jello. Halo-halo ang nararamdaman ko. Kinakabahan ako, natatakot ako, gusto kong tumakbo pero hawak niya ang kamay ko. Iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rocky's Secret Files. With Titangelo. Rocky's Secret Files. Secret Files.